Inilunsad po ng lokal na pamahalaan po ng San Quintina ang mapagkukunan po ng malinis na inuming tubig sa Barangay Calumboyan. Ayon po sa alkalde ng bayan na tiniyak ng dumaan na umano sa tamang proseso ang paglalagak ng kagamitan para sa proyekto upang tuluyang mairehistro sa potable water ang lahat ng barangay sa national government. Enero na nakaraang taon nagsimula na makipagpulong ang tanggapan sa lahat ng opisyal upang maipaliwanag ang kanilang sa kanilang nasasakupan ang layunin ng pagtatatag ng potable water. Matapos ang paglulunsad sa Barangay Calumboyan, umaasa ang ilang residente ng ibang barangay na magkakaroon din sila ng access sa potable water ng kanilang lugar ngayong taon. Matatandaan na nagkaroon ng problema sa supply ng malinis na tubig ang ilang residente ng San Quintina noong 2023 nang mapuno ng putik ang ilog na pinagkukunan ng inuming tubig dahil sa umano'y paghuhukay sa bahagi ng Caraballo Mountains para sa itatayong mini hydro plant sa nasabing bayan. IFM News. IFM News. IFM News.